Alright, mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back to isa pang Duan Vlog starring Pabibo, Pabibe, and... Asan si Pabebe? Hello, nag-shower siya! Alright, Duan Fam, sa vlog na to, we're gonna start out by eating some lasagna. Okay, unwrap natin to. This lasagna is made by ang dating Kuya Escort ng It's Showtime, Kuya Greg Hawkins. Yeah, lasagna. Alright, Shanta and I are gonna devour this right now. Alam niyo, wala akong time pagluto kasi may bebe. You know? Oh, it's so cheesy. Look at that. Alright, he also makes cookies. Yes! So, maraming salamat, Greg. Alright guys, I'm gonna eat this and then we're gonna get the vlog started. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Okay, Duan Fam, here we go. Alam nyo, nag-grocery shopping ako kanina. Ang dami nang binili ko kasi wala na kaming pagkain dito sa bahay. Kaya nag-order din ako ng lasagna ni Kuya Greg. Alam nyo, may YouTube vlogger na nagtrabaho sa Rostens. In-interview ko siya kanina, char. Bisaya day siya. Alright guys, here we are sa Rostens. I think ang kailangan kong bibilhin ay comfort food. Mga junk food, no? Mga masarap. Feel ka naman sa vlog. Ano saan? Karon! Unyang gabi upload na ko na eh. Sige. Sa imong channel ba eh? Eds Batikan. Yes, patikan. Tsada kayo. Okay kayo. Okay kayo. Asa man ang kuan ba eh? Kanang junk food ba? Junk Kanang food comfort sa number 2. Bisaya siya, si Eds Batikan. Hi guys, ito na mga comfort food. Bibilihin ko na to. Ayun no, Fudgy Bar, the best. Hi guys, ito ang kinuha to. Puro na lang masustansya, char. Hello ma'am, musta? Hello po. Musta ka? Kita ka sa vlog. Sali ka. Sali ako. Talaga? Ano ba? Gusto na po si Nitro. Ay, gwapo pa din. Okay, uwi na tayo. Oh, lasagna. Yes, homemade lasagna. It's heavenly. Ah! I'm so excited for this. Oh my gosh. Oh my gosh. Akin to ha. Akin lahat to ha. Joke. Hoy, Pabibe. What's wrong, Nitro? Hoy, what's wrong, bebe? Huh? What's the matter, bebe? Why are you crying? Here, this makes him feel better. Tumigil na siya. Kaya umiyak na naman. Narinig niya kasi ako, sabi niya, kakas! Hey, bebe. Hey, are you okay? Oi, what's wrong? Looks like you've seen a ghost. Huh? What's wrong? What's the matter, bebe? You look like you've just seen a white lady. No, walang white lady dito. White daddy lang ang meron. Uy. Ha? Where? Here! Oh, Yun yung shadow tingnan. mo, wag dyan. Tingnan niyo. Oh! It's so beautiful! Ginawa din to ni Greg. Yeah, ginawa ni Grabe Greg. no. Galing Ang no? sarap. Oh my gosh, it's so... Ayan, oh bebe. Okay ka na. Okay ka na. Maarte ka lang eh. Maarte lang pala to eh. Alright guys, Shanti is breastfeeding kasi umiyak na talaga si bebe. I'm gonna eat this lasagna! Yee-hoo! Oh, this looks so amazing. Bakit Gosh. siya gamit mo? Ha? Sarap ba talaga gamit ng lasagna? Hindi Ewan ko. tinidor. Mm. Cheesy? Oh yeah. Oh, so cheesy. Ay, nagugutom na ako. Love it. Parang love story namin ni Shanta. Cheesy. On top of that, Greg has given us some oatmeal cookies. Yan, masustansya. Wala po si Dwayne ngayon. Ako na naman yung nag kasi nandun siya kay Nitro. Hindi ko alam. Kuya Escort. Greg, magaling ka palang magluto. Masarap na Okay. oatmeal cookies. Talaga? Patikim nga. No? Hoy. It's soft. Oh, nahulugan si Nitro. Alam niyo, sobrang mahirap magmukbang basta may bebe. May newborn bebe. Laging ini-interrupt niya kami. Tuwing nag-shooting kami ng mukbang, di ba bebe? Ang sarap. Sanay sa karga. You need to go to sleep, bebe.
Pero minsan, matagal siya nakahiga sa rocker niya. Parang nagustuhan niya yung rocker. So, pero minsan ayaw niya sa rocker eh. Ang arte. No? Ba't kutsara yung nandito? Ewan ko sa'yo. Pag Pwede? kutsara. Oh, man. Ang sarap. Mga dati naming vlogs, lagi akong nagre-reklamo na wala akong tulog, puyat na, mahirap mag-alaga kay bebe. Ganon. Pero ngayon, parang nasasanay na ako. Ikaw, Shan. Kulang pa Sanay na ka ako na? sa tulog. Kulang pa rin sa tulog. Ang flat ng hair ko ngayon. So, nung una, the first month, sobrang mahirap. Pero ngayon, in the second month of his life, it's mas madali na. Mas madali na. Basta we work out his schedule and we know what he wants when he cries. Like ngayon, hindi siya umiyak. Di ba, bebe? Yeah, kasi Pinakain. komportable ka, busog ka, pinaka-burp ka na. Yeah. Di ba, bebe? Oh, nag-burp na naman. So we're getting better at this now and life is starting to become fun again. Masaya na ako sa buhay ulit. Ay, bakit di ka ba pala masaya dati? Buhay. Ayan, anak-anak ka Nung, kasi. nung pinanganak siya. Pero ngayon, I'm used to it na. Nasanay na ako. At saka, it's mas masaya na dahil numingiti na siya. So, it's more fun to talk to. At saka, mas may personality na yung mukha niya. Diba, bebe? Yeah. You have personality in your mukha. Ano ka? Nung pinanganak ko siya, nung pinicturean siya ng doctors, may personality na siya. Tingnan niyo to. Yeah, sa bagay niya. Pero ngayon, parang mas na-perform na yung face niya. So, it's funny like the noises he makes and... No. Mga ganun. Oh. Yeah. Pero most of the time, you're fun na. Which Ayan is yung good. gusto mo, apat ha, apat. Apat, dapat. Yeah, but if we're in the province, diba, mas magaan ang buhay natin kasi maraming handang tumulong sa atin. Sa mga bebe natin. Diba, bebe? Yeah, diba? Yung mahirap sa mukbang, hindi pwede kaming sabay-sabay kumain. One person has to look after the baby while the other eats. It's just like while one of us sleeps, the other has to be awake looking after the baby. Diba, bebe na intro? Yeah, diba, bebe? Yeah. So guys, if you want to order lasagna or these cookies, oatmeal cookies, he also has double chocolate chip cookies, which are really freaking amazing. Kakainin mo na. Subukan mo yung chocolate chip, bebe. It's so good. Kinain ko kanina. Just hit up Greg Hawkins, link in description below. Diyan ka lang, bebe, habang magpi-film si Daddy kay Mami. Yes, kaya mo ba? Kaya mo yan, bebe. Alam mo, yung totoong mukbang, sobrang madami, tapos ubusin mo. Ubusan talaga natin to. Ano ka ba? Kasi yung mukbang mo, parang kinain mo lang konti, tapos na. Hindi yun mukbang. Grabe, ang sarap. Oh, we've already eaten over half the lasagna. The cookies are almost gone. Yeah. Busog na si Mami and Daddy. Hindi pa ako gusom. Gusom? Gusom. A mix between gutom and busog. Hindi ko kakain pa ako. Kain pa more, baby. Hey, Wonder Fam! Maraming salamat po sa panonood sa pinakabagong video namin. Alright, so I'm gonna get to work on editing this video and upload it para ngayong gabi. So, plano po namin na araw-araw kami mag-vlog tsaka mag-edit ng videos. Mahirap talaga siya, pero it's worth it. At saka maraming nag-comment na parang na-miss nila kung wala kaming bagong vlog for the day. So, yan. Araw-araw na tayo, guys. So before we end this vlog, I just want to shout out Trixie Serolf. Maraming salamat po, Trixie, for being a top fan on our Facebook page, and also to Jocelyn Bulyeser. Maraming salamat po. Let's not forget about Yamtan. Yamtan, maraming salamat po. And last but definitely not least is Ruth Lopez. Alright guys, so thank you very much. If you want to be a top fan on our Facebook page, make sure you comment, like, and share, and then Facebook will give you your top fan badge. Alright guys, maraming salamat sa panonood at kita-kits sa sunod na video ng Duanta, and bye for now. Hey guys, thank you so much for watching. Now I have to tell you that we have a website for learning Tagalog and Bisaya. So if you want to learn Tagalog or Bisaya, check out philtalk.net. You'll find courses complete with videos, downloadables, flashcards, etc. So check it out. $13.99 a month. You can cancel at any time, and we are always constantly updating the website.
Alright guys, kita-kits sa sunod video ng Duwanta. Bye for now!